Grant Williams na mura nga ni Jason Tatum matapos nga na magpanggap na siya si Batman sa kanyang interview. Pero bago yan, ipag-usapan muna natin itong si Kawhi Leonard dahil out nga na naman siya for the fourth consecutive game dahil nga sa kanyang tuhod. Parang hindi pa nga healthy itong si Kawhi Leonard matapos ng isang buong season na siya nga ay wala at nagpapagaling. Kala nga ng lahat mga idol na ito na ang umpisa na si Kawhi ay makakalaro na ng consistent para nga sa kanyang team na Clippers. Kaso nga mga idol, kabaliktaran ang nangyari. Kaya naman ang Clippers ngayon ay 2 wins and 4 losses. Sobrang nag-i-struggle nga sila. Ang inaasahan na mga magpe-perform sa kanilang team ay wala ngang ginagawa ngayon. Tapos itong si Paul George din ay medyo nag-i-struggle pa. Kaya naman ang buong team ng Clippers ay talaga namang struggle sa umpisa ng season. Pero let's see in the next few weeks, in the next few months, kung makaka-bounce back ba itong team ng Clippers. Ngayon naman ay pag-usapan nga natin ang grabbing performance ni Anthony Davis defensively this NBA season. This year, nag-average si AD ng 23.8 points per game, 10.6 rebounds, 2.4 steals per game at 2 blocks per game on 53% field goal percentage. Siya nga lang in the NBA ngayon ang nag-average ng 20 points, 10 rebounds, 2 steals and 2 blocks. Wala nang iba. At alam nyo ba mga idol, etong si AD ay pang 3rd in the NBA sa steals at pang 6 naman sa blocks per game. So mga idol, locked in defensively etong si AD. Kahit nga nababother siya ng kanyang back injury ay hindi niya pa rin nakakalimutan na dumepensa. Kahit medyo struggle siya sa kanyang offense lalo na sa kanyang shooting ay hindi niya naman pinapabayaan ang talagang kinakailangan ng kanyang team na kanyang interior defense pati na nga rin perimeter defense. So big kudos nga kay Anthony Davis sa performance niyang ito. At kahapon nga mga idol, matapos ng kanyang paglalaro laban sa Nuggets, sobrang sakit nga ng likod ni AD kaya't naupo na lamang siya habang siya ini-interview post-game. So talaga namang makikita natin yung effort ni Anthony Davis na maglaro pa rin kahit nga medyo hindi 100% ang kanyang kalusugan. Paano pa kaya, 'di ba mga idol, kung itong si Anthony Davis ay 100% healthy? Baka mabalik nga sa Lakers yung 2019-2020 Anthony Davis. Pero ngayon nga ipag-usapan na natin ang ating panghuling balita dahil itong si Grant Williams ay namura ni Jason Tatum. Sa kanyang ang post-game interview ay naka-costume siya ng Batman as a Halloween costume. Kaso nga mga idol, pati yung boses ni Batman ay ginaya ni Grant Williams. Kaya naman ito ang nasabi ni Jason Tatum sa kanya. Pakinggan natin. Best part about this team is that we take care of each other. Defensively, that's all we can accomplish. What the f*** are you doing? So masyado ngang pinaparindigan neto ni Grant Williams ang kanyang karakter as Batman. Pati nga mga reporters ay natatawa sa kanya.